Nagsisaray mo yung kwarto. Ano ba yun? Ano daw yung bebe? Ano daw? Mawala sa mata. Bakit? Kasi po siya, nag-realize ko sa ang dami ba Kaya nga. na kalimat na kawin. Ma'am Ina, hello po dyan sa'yo, Ma'am Ina. Mega shoutout naman dyan sa'yo. Uy, thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Ina Macri. Kumusta naman tayo dyan? Uy, kumusta? Wala ba tayong papatamsakan dyan, Ma'am Ina? Hello naman dyan sa'yo. Kumusta? Tamsak, harang. Wow, nasa harang agad, as in. Hello naman dyan sa'yo. Ma'am Bulls. Ay. Ma'am Ina Macri, hello dyan sa'yo. Kumusta naman tayo dyan? On to my second harang. Ayun, oh. Nasa second harang pala. Ay. Pasok na ako, Only Boy. Ma'am Ina Macri, kumusta naman tayo dyan? Hey, I miss you. Oo, na-miss ko kayo ni Ma'am Jonah sa Lundaga. Umakit ako kagabi kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Oo. Tapos, nangulit kami doon. I miss you to, ayun. Thank you naman po dyan sa iyo, Ma'am Ina Macri. Wala ako palang tao, o diba? Kagabi, umakit ako doon sa live streaming ni Pre. Ayun. Hala naman, loading agad. Olo, kumusta naman tayo dyan? Loading. Mega love shoutout naman dyan sa iyo. Bebe, miss kita. Ayun, sabi ni Ma'am Ina Macri. Hello naman dyan kay Bebe na nasa background ko. Ayun. Nagmo-module siya. Yes, Only Boy. Ayun. Ma'am Wincy, Millie and family. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Wincy, Millie and family. Tamsak po. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Wincy, Millie and family. Welcome din po sa aking live streaming, Ma'am Wincy, Millie and family. Meron 5 tao. Mega love shoutout naman po dyan sa 5 taong nasa atin ngayon. Kumusta naman tayo dyan? Paramdam kayo dyan, guys. I-shoutout natin ang inyong mga channel para naman magka-alam kung sino. Hello, Wincy, Millie and family. Sabi ni Ma'am Ina Macri, tamsak po. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Wincy, Millie and family. And welcome din sa aking live streaming. Sino pa ba? Wala na akong babatiin. Wala ba tayong ipapatusok dyan, Ma'am Ina? Wala ba tayong premiere dyan? Bebe, nasaan yung ballpen ko, Bebe? Kinuha mo na naman, Bebe. Hello, Wincy, Millie and family. Ayan. Meron po, ayun. Sige, hanapin ko, ma'am, para wala pang tao. Oo nga. Wow, Lux Organic Age Reverse Serum. Oh, sana all. Ilagay ko kay T1, ma'am, para naman ikaw ang nangunguna. T1, ma'am, T1. Ayun, ikaw ang una. May WH po ba? Opo, Ma'am Wincy, Millie and family. Namimigay po ako ng WH sa bawat tatamsak sa mga premiere. Oo nga, bawat tatamsak sa mga premiere. Ayun, kaiyak, ikot ng ikot. O, diba? Hello naman dyan sa umiikot.
Ma'am Vincent Mili Family, namimigay po ako ng W8 sa bawat tatamsak sa mga premiere. All you have to do is to cast your like both ayan, sa mga premiere. And kung meron kayo guys na mga premiere, you can tell me. We're going to program it into our night boot moderator. Ayan. Para naman ibaba ni night boot ang inyong mga premiere at mamigay tayo ng mga W8 sa mga nangangailangan. No? Diba? Sino pa ba? Wala na akong babatiin. Paramdam kayo dyan guys. Oo nga. Baka naman. Hello naman dyan sa mga naka-background sa akin. Mega love shoutout po dyan sa inyo. Welcome din po sa aking live streaming. Sa mga naka-background dyan sa akin. Channel. Si Ma'am Teacher Ella Dueñas. Mega love shoutout po dyan si Ma'am Teacher Ella Dueñas. O, diba? Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Baka naman, o. Mabs Gons. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Mabs Gons. Tamsak dan host. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Gons. Mabs Gons. Ayun. Welcome din po sa aking live streaming. Nice music, sabi ni Ma'am Mabs Gons. Ayun, di ba? Hello po dyan sa iyo, ma'am. And thank you also for joining my live streaming tonight. Sino pa ba? Happy Sunday. Happy Sunday naman po dyan sa iyo, ma'am. Uy, 1940 na ako. Sana all. O, di ba? Sana all 1940 na. Malu, uy, maawa. Gawin nyo ng 2K. Uy. Oo. Baka naman guys, sa sino mang didikit kay Ma'am Ina Macpri, mamimigay ako ng 1WH din para kay Ma'am Ina Macpri. Ayun. 1WH, ilista ko lang kung sino. Ayan. Unahan na kita, Wensi Mili and Family. Night Boot. Ora. Wow. Baka naman guys, baka naman. Smooth Just with Rusty. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Smooth Just with Rusty. All the way from Australia pa yan si Ma'am Smooth Just with Rusty. Highly recommended channel also guys, si Smooth Just with Rusty, who is in our live streaming also. Hello ma'am sa iyo. Kumusta naman tayo dyan? Kumusta WH natin, Ma'am Ma'am Smooth Just? Ito pa guys, baka hindi nyo pa kaibigan yan si Ma'am Smooth Just. Makipagkaibigan na din kayo kay Ma'am Smooth Just with Rusty. Ayun. SJR ang kanyang code. Nagulat ako, only boy, di ko alam na 1940 na yan. O, diba? Si Board ang gumawa sa'yo ng 19 ata yun. Konting kembot na lang. Ayun. Hope ma'am matapos na rin yan. Ang WH natin, Ma'am Smooth Just with Rusty. Di na nagbawas ng saging. Revenue naman ang minukbang ni Tanda. Ma'am, hindi po babawas ang revenue, ma'am. Today is, anong petsa ba ngayon? Today is May 16. May 11, 12, 13, 14, and 15, ma'am, is talagang tatanggalin ni AdSense ang inyong mga revenue at ipapasok yan sa inyong mga AdSense. Oo. Nandun na yun sa AdSense niyo, ma'am. And then, sasahurin nyo yan ng 21. Ma'am Melody Rose USA, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Melody Rose USA, who is in our live streaming also. Hello po dyan sa iyo, ma'am. Hello naman po dyan sa iyo, ma'am Melody Rose USA. Highly recommended, legit and organic na kaibigan niyan guys, si Ma'am Melody Rose USA. Hello po dyan sa iyo, ma'am. Kumusta naman tayo dyan? All the way from USA, US of A. Thank you for that sweet tamsak also, Ma'am Melody Rose USA. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Ano pa ba? Di nagbawas ng saging, revenue naman ang minukbang ni Tanda. Hindi ma'am Okay lang host, ayon. Mega love shout out Melody Rose USA. Sabi ni Ma'am Ina Macpri, okay lang host. Good to know ma'am, good to know that you are okay. And welcome po ma'am sa aking live streaming. Kaluka Channel, mega love shoutout din po sa bago rin natin na magiging kaibigan.
kadikitan or kabarkada si Kaluka Channel. Hello naman po dyan sa'yo. Bigyan kita ng iyong moderator function so that you can now start also making friends in my live streaming, or you can now start promoting also your channel in my live streaming Kaluka Channel. Ayun, meron ka ng kulay blue. Welcome host, o, diba? Ay, ganun ba? Kala ko minukbang ni Lolo kayak hindi po, ma'am. Ayan kasi, kinakalimutan. T1 guys, patamsak ako, namimigay ako ng W8 sa bawat tatamsak sa mga premiere. At kung may premiere kayo dyan guys, wag nyong wag nyong sarilinin, sabihin nyo sa amin, namimigay kami ng W8 sa bawat premiere nyo. Oo nga. Channel, baka naman guys, sa bawat didikit kay Ma'am Ina Macri, mamimigay din ako ng WH sa bawat didikit kay Ma'am Ina Macri. Hello po, Ina Macri, sabi ni Kaluka Channel. Sino pa ba? Ina Macri, hello, Sisi, musta? Ayun, sabi ni Ma'am Melody Rose, USA. Happy birthday naman dyan sa mga nagsiselebrate ng birthday. Time check tayo guys, 30 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon. Philippine Standard Time. Ayan. Labas ako, only boy, dikitang ko na sila. May mga bago dito, hihi, katuwa. Oo nga. Sige lang, ma'am. Happy people pass my way. Look in their eyes, I see a memory. I never realized how happy you made me, oh man. But you came and you gave without taking, but it sent you away, oh Mandy. Could you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Mandy. T1 guys, patamsak naman ako. Maluoy, please support my premiere later. Ayun, sabi ni Kaluka Channel. Sana only boy, ito ang sigurado. Di kota kinakalimutan. Di kita Wow, thank you naman dyan kay Ma'am Ina. O, diba? Ang sweet. Ito guys, patamsak din ako kay Ma'am Joan Cruz Hub. O, si Ma'am Joan Cruz Hub pala to. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Joan Cruz Hub. O, diba? Isa sa mga magagandang babae sa balat ng Tinalupa na nandito sa atin ngayon na nagpapakilas, Kaluka Channel. May love shoutout naman dyan kay Kaluka. Oy, Kaluka ka. Luoy mo. Si ma'am, ay ano ba yan? Si Ma'am Joan Cruz Hub, diba? Ilagay natin kay Nightboot, Ma'am Joan Cruz Hub. Maluoy. Tito guys, Tito, baka naman, Tito. T1 and Tito guys, namimigay ako ng WH, ayun, pulpa kay host. Support here. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Mark Jacos. Mega love shoutout po dyan sa'yo, sir. Kumusta? May proposal daw, o, diba? Ilagay natin yung may proposal song, o, diba? Sana all. Nagpo-propose. Ilagay din po natin kay Nightboot, guys. T3 guys, T3, T1, T2, and T3. Sir Mark Jacos nasa T3. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Bebe Labs. Ang aking Bebe Labs, si Ma'am Victoria Kulubi, who is in our live streaming also. Ayun, hello naman dyan sa aking Bebe Labs na nagbabalik natin guys na kaibigan. Si Ma'am Victoria Kulubi, all the way from Malaysia pa yan. Ma'am Victoria Kulubi, kumusta naman ang makapi natin dyan? Welcome back din ma'am sa aking live streaming, also known as Tirador ng Kaning Lamig, Tilapyang Maligalig. O, diba? Hello naman dyan kay Tilapyang Maligalig, keeping us also in her background, also known as si Ma'am Victoria Kulubi. Ayan. Sino pa ba? Mabs Gonzalez, keeping us also in her background. Hello naman po dyan sa'yo. Sir Jim Views, nandito na rin sa atin guys. Highly recommended monetized channel also, Sir Jim Views. Napakalaking bahay yan, napakalaking isda pala.
All the way from Taiwan. Sir John IT Master Tamsak host. Mega love shoutout naman yan kay Sir John IT Master. Highly recommended monetized channel also sa Sir John IT Master. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan sa ating kaibigan na si Sir John IT Master. Kumusta naman tayo dyan sir? Kumbanwa Sikwati. Kumbati pala. Kumbati Sikwati. Hello po dyan sa iyo sir. Welcome din po sa aking live streaming. Tamsak dan po sabi na Sir Jem Views. Ma'am Betty Channel nandito na rin po sa atin. Hello naman po dyan kay Ma'am Betty Channel. Highly recommended channel also yan guys, si Ma'am Betty Channel. Magandang hapon naman po dyan sa iyo Ma'am Betty. Kumusta naman tayo dyan ma'am? Thank you also for keeping me in your background. Ma'am Betty Channel, o diba? Si Ma'am Smooth Just with Rusty nandito pa rin sa atin. Magandang hapon po sa lahat. Guys, patamsak naman ako guys sa mga premier T1, T2, and T3. Baka naman maluoy mo. Sino pa ba? Si Ma'am Joanne Cruz Hub, si Ma'am Ina Macri, at saka sino pa? Yung T3. Si Sir Mark Jacos, di ba? Patamsak ako guys. Sabihan niyo ako kung sino yung mga tinamsakan niyo guys. I'm giving away WH also. Ayan. Sino pa ba? Tirador ng kaning lamig. Ma'am Victoria Kulubi, BG Baby Loves, love you po. Ayan. Sige. Salamat. Maraming salamat po dyan sa iyo, Ma'am Victoria Kulubi. Ma'am Betty, hello po host. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Betty. Kumusta naman tayo dyan? Magtamsak muna ako sa mga premiere. Let the bass kick. DJ Jonas Sagayno Remix. Ayun. Ading Betty Channel, hello. Ayun, sabi ni Ma'am Ina Macri. Sir Uragon, salamat sa tuslok. Ayun, sabi ni Kaloka Channel. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Kain tayo. Ayun, sabi ni Ma'am Smooth Just with Rusty. Sige lang po, Ma'am Smooth Just. Oo. Thank you po, ma'am. Pakabusog po kayo dyan. Uy, kainan na. Oo nga, 37 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon. Baka naman guys, hindi pa kayo nagdi-dinner or nagmimerienda dyan na ba? Oo nga, kayo din na magugutom. Ako kumain ako ng kopya. Oo nga, ang sarap-sarap. Tapos may kape. God write the plan to take you with me tonight. You stay cause I'm your man, we rock it like we can. Ano pa? BG, naka-BG sa atin. Thank you naman dyan kay Ma'am Victoria Kulubi, keeping us also in her background. Mega love shoutout po dyan sa inyo guys. Tirador ng kaning lamig. Maraming salamat naman dyan. Yaman mo talaga, ganda ng house. Hindi naman po sir, oo. Ang nanay ko ang maganda ang house, hindi sa akin. Oo. Tapos nakahulata yung kapatid ko at saka si Bebe. Yan ang mag-inang baka. Oo.
Baka naka-background, sabi ko. Oo nga. Make me feel alive. Make me feel cool. Oh. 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 We rise and we fall. Dancing in the moonlight. Ganda ng gaming chair mo, Only Boy. Akin na lang. Hindi ko ang ginagamit kasi sobrang init dito sa Philippines. Only in the Philippines. It's super hot. Hello naman dyan sa aking sister-in-law. Oo. So everybody's going down, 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 down. Actually, matagal na to, ma'am. Pag-uwi ko, bumili ako na ito. Hello naman dyan sa aking, The plan to take you. oo, sa aking auntie, o, diba? Mega love shoutout naman dyan sa aking. Welcome sa aking live streaming. Mari tayo, pamidbid ko ika. Ito ang aking magandang auntie, o, diba? Mega love shoutout naman dito sa aking magandang auntie, o, diba? Ito ang aking magandang auntie. Para makita ka sa, sa YouTube, diba? Sabi ko sa iyo, Mike. Ito ang aking magandang auntie. Grabe talaga, Only Boy, init dito sa atin. Oo nga po, ma'am. T1 nakatamsak na po, sabi naman Betty Betty Channel. Noted po, ma'am, Betty Betty Channel. Ma'am, I will give you also 1WH, ma'am, Betty Betty Channel. Noted po. Yeah. Na all humble. Hindi naman po, sir. Hello po, auntie. Ayun, sabi ni, hello daw, hello daw. Ayun na yung aking auntie. Ayan. Tudut. Ito ang aking auntie. Ang aking pinakamamahal na auntie. Diba? Hello daw, sabi ni Ma'am Ina Macri. Hello din dyan. Diba? Marauso ng panikang ilang natin. Hindi, maganda yon. Ang aking anting maganda. Hello, Dan Tamsak po, sabi ni Marge Paulo. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Marge Paulo. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan, si Ma'am Marge Paulo, who is in our live streaming also. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Marge? Welcome din po sa aking live streaming. Nice to see you po, auntie. Ayan, sabi ni Ma'am Ina, mabait yun. Oo. Namimigay ng ayuda. Binigyan kami ng napakahabang Alam nyo yung, na ba yan? Yung gulay na patola, diba? Binigyan niya lang kami. Binigay niya lang sa amin as in. Ngayon, ikot-ikot din. Ano ba ito? Ayun. Ang sarap ng ngiti ng auntie. Oo nga, ma'am. Mega shoutout, Ma'am Ina Macri. Maraming salamat po sa pagbisita sa premiere ko. Kaso wala ako. Sa akin po walang signal, kaloketch talaga. Balik YT po again, matagal na wala. Oo nga po, ma'am. Good to see you again, ma'am. Ma'am Marge Paulo. Ma'am Victoria Kulube, keeping us also in her background. Wala ba tayong ipapabawba dyan sa iyo, Ma'am Victoria Kulube? Despite any turmoil, I'll be proud of my soil. Okay lang, ading Betty. Alam ko naman supportive ka kung may net ka Ayun. Oy, ma'am, hindi mo kami, nangulit kami doon kagabi kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Host, walang tao masyado, nag-fourth wave na dito. Fourth wave na pala ng COVID-19. Ingat-ingat po, ma'am. Ingat-ingat po kayo. Saan man sulok kayong daigdig na naroroon, guys, ingat-ingat kayo. Especially sa ating pandemic ngayon, di ba? Okay lang, ading. Betty Channel. Alam ko naman net mo. Menopausal. DJ Jonas. Tamsak sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si Ma'am Grace. Hello naman po dyan kay Ma'am Grace. Highly recommended channel yan. Napaka-supportive na kaibigan natin yan, guys. Si Ma'am Grace, who is in our live streaming. Hello po dyan si Ma'am Grace. Welcome din po sa akin. Live streaming, diba? Ma'am Grace, kumusta naman tayo dyan? All the way from Tagaytay or Cavite.
Ma'am Atimon, hello naman dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Ma'am Atimon, hindi ako nakapunta sa iyo sa live stream mo kanina, Ma'am Atimon. Sorry na talaga, Ma'am Atimon. Uy, tusok sa present na budol. Ma'am Atimon, hindi ako nakapunta sa iyo, Ma'am, kasi nagising ako, alas 9 na. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel na nagla-live streaming tuwing alas 6 ng umaga. Philippine Standard Time yan, guys. Marami kayong may isla dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Oo nga. Kumusta? Ashuriken, hello po Kuya Uragon. Pa-shoutout po. Sabi ni Ashuriken, nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Napakabait na bata ito, guys. Si Ashuriken na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan, Ashuriken? Welcome din sa aking live streaming. Na-miss ko rin po si Cab Writers. Kayo po, tandem. Oo nga, na-miss ko yung mamang yon. Na-miss ko yun si Cab Writers. Kumusta na kaya yung isang mamang yon? Hi Marge, sabi ni Ma'am Atimon Vlog. Nasa 107.9 na ata yon, Energy FM. Sana maglagas siya, mga 200. Oo, umangat na eh. Uy, pre, 5.3 yan, naglagas nga. Harlem, nandito na rin sa atin, guys. Hello naman po dyan kay Harlem. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan si Harlem, diba? Napag-diskitahan namin kagabi si Harlem. Kumusta naman tayo dyan, Harlem? Welcome din sa aking live streaming. Siyempre, nandito rin sa atin, guys. Nagbabalik ang aking kaibigan na kinulit namin kagabi ni Harlem, si Pri, si Ma'am Jonah Salundaga. Mega love shoutout naman dyan sa aking kaibigan, guys, na si Ma'am Jonah Salundaga. Highly recommended monetized channel. Nag-live streaming yan, guys, tuwing alas 8 ng gabi. Kumusta? Kahapon, guys, hindi ako nakapag-live stream. It is because, pumunta kami ng dagat, nag-night swimming kami. Nung magagabi na, umuwi na kami. Baka buting kasi kami ng dilim. Oo. Pero night swimming yon. Tapos umakyat ako kay Pri, kay Ma'am Jonah Salundaga kagabi. Uy Pri, naglagas ako, nag 5.3 yan. 20. Oy, nakasubscribe sa akin si Harlem. 8 months ago. Marge Paulo, miss you din, sabi ni Ma'am Atimon Vlog. Si Sir Jembius nandito pa rin sa atin, guys, keeping us also in his background, diba? Kuya Uragon, yung 171 ko po na bananas ko, kinain ni Lolo Whitey. Yung naiwan na lang ay 158. Okay lang yun, Ashuriken. Parehas tayo, 20 ang natanggal. 20 yung nalagas. Grace B. Vlog has been subscribed, Uragon, for 6 months, 2 days, 1 hour, 12 minutes, 12 seconds. Sana all. Di ako nakaisda, oo nga. Siya talaga pag nasa Pinas ka na, saya talaga. Oo nga po, ma'am, oo. Maraming makukulit. Wala ako lagas, 2K na, yehey. Sana maglagas din, mga 300. Sabi ni Pre. Uy, Pre, naglagas na ako, uy. Uy, ang tahimik. Oo nga, Harlem. Ano ba talagang nangyari kasi kagabi? Mega love shoutout naman dyan kay Harlem. Nagbabalik natin, guys, na kaibigan yan. Harlem, baka may mga premiere kayo dyan, guys. Patamsakan natin ang inyong mga premiere. T1, T2, and T3. Tatlo pa lang. Ito na premiere. Wow! Premiere. Harlem, yahoo! Mag-play na yan, maya-maya. Diba? Oo, ala, premieres in 3 hours. Dadalawa lang talaga, as in. Pinag-isa tayo, Pre. Ay! Hindi kami manunood dyan. Ay, i-thumbs down natin. I-thumbs down namin yon. Bahala ka dyan, Harlem, Ay, wala pong manonood, maya-maya. DJ Jonel sa Ako host, di nalagasan, sabi ni Sir Jembius. Sana all di naglalagas, umaangat. Pre, mahiya tayo, Pre. Oo nga, Pre. Huwag tayong manood. Uy, manood ka kasi special yon. 3 kayo ni Ma'am Adel. Pinapahiya nyo kami, ha?
Magsishade na naman ako dito. Sige ka. Toto Robert Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Sir Toto Robert Vlog. Highly recommended channel also yan guys si Sir Toto Robert Vlog. Hello po dyan sa iyo sir. Kumusta naman tayo dyan? Welcome back din po sa aking live streaming. Baka guys hindi nyo pa kaibigan yan si Sir Toto Robert Vlogs. Please do connect also guys. Simply visit also Sir Toto Robert's Vlogs channel and do connect po kay Sir Toto. Si Ma'am Grace. Mega love shoutout po dyan sa iyo Ma'am Grace. Ako po nalagasan din di rin nadagdagan. Sana maglagas pa konti pa. Para damay-damay na to. Pre, wag kang magkalat dito. Pinaghirapan ko yun. Pinaghirapan hingin. Oh, ang tagal na antayin. Akala ko ako na lang yung hindi pa nakakapag-submit. Pisti. Oo, sana maglagas din. O, diba? Sana maglagas ang 2,000 na yan. Para damay-damay na to. Oo nga. Sir Jem Views, thank you also for keeping me in your background. Patusok, maluoy, maawa mo. Ayun, sige. Happy EAD Mubarak. Ayan, mukbang. Sige, patusok natin yan, ma'am. Oo. Ilagay natin kay T5. Ayun. 5WH guys, 5WH. T1 hanggang T5 tayo. Ayan. Oy? Ano ba nangyari? Ayun, T5 guys, T5. Maluoy mo, T5. T1 hanggang T5 guys. Sir Joel's Finest, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Hello din po dyan kay Sir Joel's Finest. Highly recommended channel also yan guys si Sir Joel's Finest who is in our live streaming also. Hello naman dyan sir. Kumusta naman tayo dyan? Welcome back din sa aking live streaming. Ang aking one of our VIP member guys si Sir Joel's Finest. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Sir Joel's Finest. Okay? Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Sir Joel's Finest. Wala palang code sa akin si Sir Joel's Finest. Bigyan ko muna guys ng VIP code si Sir Joel's Finest. Baka guys hindi nyo pa kaibigan yan guys. Patamsak naman ako guys Padikit naman po ako guys kay Sir Joel's Finest. Highly recommended, napaka-supportive natin na kaibigan yan si Sir Joel's Finest. Nabibigyan ko ng kanyang VIP code. Just give me a couple of minutes, guys. Sana wala pang nagmamayari ng JF. Sana wala pang nagmamayari ng JF para kay Joel's Finest, kay Sir Joel's Finest, o diba? Baka guys hindi nyo pa kaibigan si Sir Joel's Finest, makipagkaibigan na rin po kayo. Binababayan ni Nightboot guys, ang ating VIP member na si Sir Joel's Finest. Ayun, thank you for that sweet thumbs up Sir Joel. Welcome back din po sa aking live streaming. Manood kayo para sa inyo yun, uwi. Sabi ni Harlem, Sir Aldrin Gandesa nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Aldrin Gandesa. All the way from Japan pa yan. Highly recommended monetized channel also si Sir Aldrin Gandesa. O diba? Hello naman dyan sa'yo sir. Kumusta ang kapugian nating tinataglay dyan sir? Let me also welcome and acknowledge the presence of Sir Ariel Jr. Abirilla. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Ariel J. Abirella. Thank you also for that sweet thumbs up. Bigyan kita sir ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Sir Ariel J.R. Abirilla, ayun. Junior Abirilla, ayun. Kung di nyo pa guys kaibigan yan,
Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating bagong-bagong magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, si Sir Ariel Jr. Abrilla. Ayun. Thank you also for that sweet thumbs up, sir. Welcome sa aking live streaming. Kanina wala ka na, ma'am. Ang daming pansit canton sa LS ko. Sana all may pansit canton sa LS. Salamat po ng marami, sir host. Always welcome po, sir. Always welcome. Patusok ng premiere. Sige. Kuya Uragon, kailangan pa ba mag-apply ng AdSense para maka-monetization? Or meron pa bang requirements? Ashuriken, kailangan mo mag-comply ng 1,000 subscriber and 4,000 WH. Saka mo na problemahin yung pag-a-apply ng iyong monetization. Kung natapos mo na yung iyong 1,000 subscriber and 4,000 WH. And then yung pag-a-apply ng AdSense is yun ang step 2 ng monetization mo. Yun yung pipil upan mo yan. And ang pag-a-apply guys ng step 2, be aware, napaka-sensitive ng AdSense. Yan ang AdSense guys, ang ibig sabihin yan is PIN. Yan yung home address na dapat napadalhan ng inyong mga PIN, di ba? Address ang AdSense egg-up na tinatawag ayon. Salamat po ng marami, sir host. Ma'am Atimon Vlog, Ma'am Jonah, kanina wala ka sa LS ko. Daming pansit canton daw, di ba? Ano pa ba? Aldrin Ganda sa Hello Nak. Ilagay natin si Sir Aldrin Ganda sa kay Nightboot T6. Ayan. Ilagay ko muna kay T6, guys. Binisita ko ang Minion sa Universal Studio, di ba? Sana all may Universal Studio binibisita. Oo nga. J. Jonah sa Dino Remix. T6 guys, T6 patamsak naman ako guys. Sir Ariel Colares, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Hello naman po dyan kay Sir Ariel Colares. Highly recommended channel also, napaka-supportive natin na kaibigan. One of our VIP member, our super chatter, ayun, si Sir Ariel Colares. Hello naman dyan sa'yo Sir Ariel. Kumusta naman tayo dyan? Welcome din po sa aking live streaming. Ariel Colares, ayun. Aldrin Gandesa, mega love shoutout naman sa iyo. Yahoo, sabi ni Sir Ashuriken. Dai Jonah sa Lundaga. Nightboot, maluoy na. Sana magbawas ng mga 300. Isa-isa lang po ang problemahin. Step by step po. Oo nga po guys. Step by step. Yung mga requirements muna guys, ang problemahin nyo. Ganoon. Oo. Ano pa ba? Sipag ni Madam Atimon Vlog. Salamat. Ayun. Road to grade 2 guys, baka naman sa Ashuriken. Oo, padikit naman ako guys dito. Kung di nyo pa guys kaibigan yan si Ashuriken, napakabait na batang yan guys. Oo nga. 16 years old. Ashuriken, ngayong 16 years old ka pa lang, kung ma-monetize ka ngayon, that easy, that fast, hindi mo maya-apply yung monetization mo kapag hindi legal age na tinatawag. You should be 18 years old above na. Diyos ko pre, wag ka na magdasal. Di pa nga ako nakakaalis-alis sa 80 na yan. Sana di makaalis. Bebe. T1 guys hanggang T6, maluoy mo. Sige na. T1 hanggang T6. Bebe. Ano pa ba? Wala na bang katanungan kayo dyan guys? Baka may mga tanong pa kayo. Mag-17 ako, mga July. Parang di sigurado, mga July. Magsi-17 daw siya, mga July na. Next year, mag-18 na ako. Bebe, dikitan mo ako, mga 15. Tamsak, sabi na Ma'am Adel. Ma'am Adel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel. Ma'am Adel, nandun ako sa iyo Ma'am Adel kagabi. Kaso may pasyente ako Ma'am dalawa kagabi. Hirap na hirap ako sa pagmamanual pin kasi nga yung pin is ay hindi niya ako binigyan ng yung tawag dito. Yung passport niya is hindi clear. Akala ko okay lang yon. Nung sinubmit ko, hindi pala clear. Tapos hindi ko na
Ano ba yun? Hindi ko na makontak. And then meron pa akong isang ginagawa. Yung pin niya is mali-mali. O kung kay Sir Jack, dalawa ang pin, dalawa ang address. Doon naman nag-apply siya ng 4 na address. Approved. Nag-love shoutout naman po dyan sa 4 na AdSense address. Kagabi, na dinidelete ko kagabi, hindi ko makuha kung papaano. Si Ma'am Adel Sulit nandito sa atin, guys. Welcome back naman sa aking live streaming. Ma'am Adel Sulit, highly recommended monetized channel also yan, guys. Si Ma'am Adel Sulit, nag-live streaming yan tuwing alas 10 ng gabi. Wow, daming addressan. Oo nga po, ma'am. Marami kayong may isla dyan, guys, kay Ma'am Adel Sulit. Ayun. Kasunod dyan ni Ma'am Jonas Salundagang nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Ma'am Shimmers Vlog, thumbs up to her host. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Shimmers Vlog. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si Ma'am Shimmers Vlog. Highly recommended, napaka-supportive na kaibigan natin yan, guys. Si Ma'am Shimmers. O, diba? Sir, Ashuriken, kahit na mag-17 and 17, mag-18 ka next year, kung makuha mo yung monetization mo ngayon is hindi pa rin po pwede yan. It is because kailangan mo kailangan yung tawag dito, yung information mo is certified truth and correct. Ayun. Kasi kapag dinaya mo ang iyong information, when it comes sa Google, may hirapan ka nun. Oo nga. Anyway, so much for that. Next year, mag-address na ako sa Mercury. Iwan lang kayo ng bakas, guys, para madali kayo mabalikan po. Ayun, sabi ni Ashuriken. Sana all may 4 na address. Oo nga. Tamsak na lahat, only boy with bakas, i-check mo pa. Parang, ayoko nga. Ma'am Ina Macri, bigyan kita ma'am ng 6WH. Ayun. T1 hanggang T6 tayo, guys. 1 to 6. Baka naman. Magtamsak muna ako, tamsak. Kay Sir Aldrin, ayun, tamsak. Uy, shout out sa Tuwad. Malungkot ka ba? Sana sumayak ka. Sabi ni Ma'am Ina Macri, Ashuriken dan tamsak po. Ayun, sabi ni Marge Paulo. May kalab shout out naman po dyan sa Tuwad ko. Diba? Sana napasaya ko, napagaan ko yung kalooban mo. And thank you also for keeping me in your background also, diba? Tamsak na sir, 1, 2, 3, 4, 5. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Noted po, Sir Aldrin Gandesa. 5W8, sir. Noted. Ayan. Ano pa ba? Now that you're gone, I hear the words that I needed to say. You hurt under the surface, like troubled water running. Time can heal what is wrong. Nahilo pa yan, kaya Okay lang po yun, guys. It's okay. It's part of it's part of our impression ratings. It doesn't matter to me. Only I did on you and it's on you and the soul. Before you go, was there nothing I could have said to make it all up? Susuklat, sir, natiti, pati premiere ko, sinali ko din. Uso ang magsarili ngayon, o diba? Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Atimon Vlog 7WH, pati yung kanyang premiere tinusok na rin, o diba? Patusok sa premiere, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Sige, noted po Ma'am Saimi D Vlog, patusok natin yan para naman 8WH. Ay, tama ba? T8. Sino ba yung T7? Ay, T7. Ilagay kita kay T7, Saimi D Vlog. Whenever you go, little by little, till there was nothing at all. Or every moment, I started playing. T1 hanggang T7 tayo, guys. T1 hanggang T7. Maluoy mo.
Dan Tamsak Aldrin Gandesa, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Ito guys, si Ma'am Shimmers Vlog. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. One of our VIP member also, si Ma'am Shimmers Vlog. O, diba? Hello naman dyan sa'yo, Ma'am. Kay Ma'am Betty Sir, tapos na. Uy, Tito Dan. Sino si T1, T2, T3? Sino? Kay Ma'am Betty, hanggang T7 lang tayo guys, hanggang T7. Wala pa akong nilalagay kay Ma'am Betty. Meron ka ba Ma'am Betty channel? T1 hanggang T7 pala. T1 hanggang T7 tayo. Patamsak naman ako guys. Melody Rose USA. Ito pa guys, si Ma'am Melody Rose USA. Keeping us also in her background. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys, si Ma'am Melody Rose USA. Makipagkaibigan kayo dyan guys. Oo nga. Napaka-legit and organic, napaka-supportive natin na kaibigan yan si Ma'am Melody Rose USA. Sino ba? Thank you, host. Ayun. Tamsak Dan, T7, sir. +1, sir. +1. Ayun. Noted. Patamsak ako, guys. Yung mga nangangailangan niya ng WH, ayun. Wala nang gagawin yung aking, yung aking computer. Mamigay tayo ng WH sa mga nangangailangan dyan. Baka naman. Wala kayong ibang gagawin guys. Magtatamsak lang kayo sa mga premier. Hello naman dyan kay Bebe na naka-background sa akin. Hindi pa ako nagtamsak doon Asa na ba yun yung tatamsakan? Si Ma'am Saimi D Vlog, tamsak. Sightseeing in municipality. Oh, sana ulang sa sightseeing. Nobody's home, just me, you, me alone. Then just learn how to see this, learn how to breathe and finish with you. C6 Dan po, ayun, sabi ni DJ John Sipa Remix. Ma'am Betty channel. Ma'am Betty, ipunin mo na lang ma'am. Guys, ipunin nyo guys kung ilan yung tapos isahang sabihan nyo ako ng isahan lang. Baka naman, maraming salamat po Ma'am Atimon Vlog. Pasensya na po, late ako kasi loading po, ayun. Bakit earphones na lang gamit mo only boy? Asa na yung headset, ayun. Nabibigatan ako ng headset masyado, di ba? Para maiba naman, earphones na lang ang gamit ko and super habang earphones ang gamit ko. Apat na lang, baka naman pang Maluoy Road to 1,700. Sana maglagas ng mga 200 pa yan. Padikit naman ako guys sa maglalagas ng mga 200. Apat na lang. Ganda yung dikitan nyo. Madadama yan. Diba? Sana maglagas. Oo. Wait lang sir, upload lang ako. Bahala ka dyan, uy. Kahit mag-upload ka o mag-reload ka, okay lang yun. Oo. Nagasin na yan. Oo. Sana maglagas. Damay-damay na to. Este, namiss ko yung tiyanak na salita. Oo, we, di nga, ni. Malalagay ka sir. No. Hoy, sana maglagay sa'yo, mga 200. Nakalingon si Bebe.
Puro na yan lata, sir. Oy, mula nang pinadikit ni Ma'am Juna sa lundaga. Sana maglagas pa ng konti. Pichi, yung maliit dyan. Naboses na nalagasan din ng 200. Yahoo! We! Bala ka dyan, uy. Ma'am Betty Betty Channel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ma'am, 2, 3. Diyos ko, ay! Magbibilan na lang. Ay! 7. Noted. Diyos ko, ako pa may kasalanan nito, Sir Aldrin. Oh, ikaw naman talaga, pre. Namutsa ba, boses? Nagulat sa boses mo, napalingon si Bebe. Istorbo ka sa mudjol. Oo nga. Hindi niya naman naririnig yung aking voice over. Road to grade 2, guys. Nainis na ako sa grade 1. Ang tagal maka-grade 2. Oo nga. Oo, inis na siya, guys. Baka naman. Adikit naman ako, guys, na naiinis sa grade 1. Pag-grade 2 na yan. Sige. Hoy, ano bang mga salita niyo yan? Kagabi pa kayo, ah. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ano ba ibig sabihin kasi niyan, huy? Ang mga ha-ha-ha-ha nyo, wala naman yan sa dictionary, huy. Maraming salamat po, host. Sabi naman Betty Betty Channel, noted po, noted. Always welcome. Road to 5K, 1/4, 20 na lang ang kulang. Mawa! Hoy! Para kasi yung yung isa, nanihingi ng 4 million subscribers sa akin. Ang sarap pagbabato ka na eh. Time and you wanna keep it in. Ma'am Aliyah Martinez, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Aliyah Martinez. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan Tamsak host. Thank you also for that sweet Tamsak, Ma'am Aliyah Martinez. Nagbababa ng kanyang bahay, guys. Kung sakaling di nyo pa kaibigan yan si Ma'am Aliyah Martinez, all you have to do is to click on that link that she is dropping. You will be automatically prompted also on her channel, and do connect po kay Ma'am Aliyah Martinez. Ayun. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Aliyah Martinez. Welcome po, Ma'am, sa aking live streaming. I'll do again. Dan Tamsak, sabi ni Ma'am Shimmer's Vlog. Ito, guys, si Ma'am Shimmer's Vlog. Ano naman ako, guys? Padikit naman ako dyan. Oo nga. Mas unahin nyo po akong kaawaan kaysa kay Day Juna sa Lundaga. Oo nga, guys. Ito, guys, dikitan nyo yan si Ma'am Ina Macfrey. Sino mang didikit dyan kay Ma'am Ina Macfrey? Oo, bibigyan ko ng 1WH. Baka gusto nyo, guys, na ipamigay ko naman yung 5,000 pesos ni Ma'am ni Ma'am Ina Macfrey. Kung ano ang pinakamasarap na kape. The offer still stands. Diba? Meron pa yan sa aking 5,000 si Ma'am Ina Macfrey. Gusto nyo ipamigay ko ngayong araw na ito, guys. Ang sino mang makakasagot ng kung ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo. Padikit naman muna ako, guys, sa ating sponsor. Nandito pa sa akin yung kanyang 5,000. Ayaw pag hingin sa akin. Ate Ina, Diyos ko, hayaan mo na yung sayo. Walang hiyato. Ano ba yung nanghihingi ng 4 na milyon sa iyo? Oy, parang pang milyonaryo yung offer. Milyonaryo yon. 3.91 million subscriber. Naghihingi pa ng 4 million sa akin. Sana all. Hoy, yung kape, ang mahiwagang kape is real, mahiwagang kape is back. Oo nga. Hindi pa napapanalunan yung mahiwagang kape, guys. Namimigay ako ng 5,000 in cash, GCash or load, or kung ano man gusto nyo ipadala ko via si Buana Luillier, M1 ano ba yun? M Luillier, ano pa ba? Bank to bank, ayun, 5,000. Dan Tamsak Aliyah Martinez, sabi ni Ma'am Shimmer's Vlog. Baka naman, guys, if someone visited your channel, please do return the favor back, guys. Please do. Sino mang didikit kay Ma'am Ina Macfrey, guys, namimigay ako ng 1WH. Sa mga didikit. Ano yan, bebe? What is that? Safe mask. 5 layers. I hate that.
Ate Balls, fish show. Palawan pa, oo nga, kahit sa Palawan, namimigay ako ng 5,000 peso. Pesos. Oh. 5,000 guys, 5,000 pesos guys. Sino mang makakasagot ng kung ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo? O, diba? Pwede nyo gamitin guys lahat ng inyong mga browser. You can search, research, and hanapin nyo, maghanap. What is the fish yan pre fish? What is that? What is that? Oo nga, ano yung fish na yon? On the way na daw sa iyo, Ma'am Alia Martinez, si Ma'am Grace B. Vlog. Boss, salamat, sabi ni Sir Mark Jacos. Ang proposal ni Sir Mark Jacos, guys. Ating panoorin, guys, ang proposal ni Sir Mark Jacos sa kanyang Bebe Love. Sana all. Kape ko, masarap. O, diba? Mali po, ma'am. Oo. Sino mang makakasagot guys, I am giving away 5,000 pesos. O diba? Padikit muna ako guys sa ating sponsor. Ayun, si Ma'am Ina Macpri, ang ating sponsor ng 5,000 peso. O diba? Sana all may 5,000 in cash. Oo, namimigay yan guys si Ma'am Ina Macpri. Nandito pa sa akin yung kanyang pera. 5,000 sa peso. O diba? Oo. Yayamanin. Sino mang makakasagot guys? Sino mang makakasagot ng kung ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo? Based on my research, Koa coffee is the most delicious coffee in the world. Correct me guys if I am wrong. O, diba? Mali po. Mali. Kape sa umaga lang sa kalam. O, diba? Kaping tinay daw ng pusang alamid. Yun. Mali po. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest, si Lady Ross. Hello po. Mega love shoutout naman kay Lady Ross. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Lady Ross ang pangalan. Hello naman dyan sa iyo, Lady Ross. Bigyan kita ng iyong moderator function dyan para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan. Sakaling gusto mong makipagdikitan dito sa aking live streaming, Lady Ross. Ayun. Kaibiganin nyo na rin to guys. Oh, bagong-bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Mali po. Di pa kayo sumasagot, mali po. Uy, nagpapamember guys sa atin, si Lady Ross. Baka hindi nyo pa kaibigan ang bago natin guys na VIP member. Magipagkaibigan na rin po kayo dito guys. Kukunin ko lang yung kanyang. Bigyan ko lang muna guys ng VIP code si Ma'am Lady Ross. So, diba? Meron siyang 336 subscriber. If you are not yet guys connected with Ma'am Lady Ross, all you have to do is to visit also her channel. Ang ganda ng kanyang aso. Uy, oo, yung husky. Wala, ang ganda. Eto, bigyan ko muna guys ng code. Si Ma'am Lady Ross. Ang ganda ng kanyang husky guys. Mayaman guys, mayaman. Bigyan ko muna ng code guys. Sagayno Remix. Ma'am, bigyan kita ng code na LJ. Ayun. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ng ating bagong VIP member. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. LJ, si Ma'am Lady Ross. Yes, host. Gusto po. Ayun. Sabi ni Ma'am Lay. Ayun. Eto guys, okay, biganin nyo to guys. Lady Ross, every time na papasok ka sa aking live streaming, i-type mo lang ang LJ, ibababa yan ni Nightboot ang iyong bahay, automatic, ayon. Ma'am Dilmari Dorica, nandito na rin sa atin guys. Nagbabalik rin natin na kaibigan, si Ma'am Dilmari Dorica, highly recommended, napaka-supportive na kaibigan natin yan guys, si Ma'am Dilmari Dorica. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Dilmari Dorica? Welcome din po sa aking live streaming. Ayon, Jo Margel, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma. Mega love shoutout naman dyan kay Jo Margel. Nalasing ako kagabi. Oo. Lasing na lasing sa pakikipag-ulitan kay Pre. Oo. Welcome din sa aking live streaming. Ang aking napaka-supportive guys na pamangkin all the way from Bicol, o, diba? Tuturuan ko yan guys mag-music streaming ngayon.
Based on my second research, Jamaican Blue Mountain Coffee is the most delicious coffee in the world in present time. Mali rin po. Oo. Mali rin. Dating dikit kay Lady Ross. Oy, may nagre-research. Jamaica Blue Mountain. Hindi, mali. Guys, padikit muna ako guys. Namimigay ako ng 5,000 peso guys. 5,000 pesos. Ayun. Padikit muna ako guys sa sponsor natin, si Ma'am Ina Macri, ang ating sponsor ng 5,000 pesos, o diba? 5,000 total in cash. In cash yan guys, makukuha nyo yan kahit saan nyo ipadala. Palawan, Cebuana, M. Luwilier. Kahit saan nyo guys, bank to bank, oo. Oo nga boss, nanood kami kagabi, kaso mahina signal sa sugod boss. Kakauwi lang, ayan. Sige. Dinner muna ako sir, sabi ni Ma'am Lady Ross. Ayun. Sige lang po Ma'am Lady Ross. Ayun, tambay muna ako dito. Guys, padikit naman ako guys sa ating bagong VIP member na si Ma'am Lady Ross. Kung di niya pa kaibigan niyan guys, eto, may code sa akin na LJ. Ayun. Ang ating bagong VIP member. Ayun. Eto guys, yung nakapin sa taas. And patamsak ako guys, T1 hanggang T7, yung mga nangangailangan ng WH dyan, monetize and non-monetize channel. I am giving away WH. O, diba? T1 hanggang T7 guys, Lady Rose dan tamsak pulpa kalembang, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Baka naman, Nescafe Stick, yung pinakamasarap na kape sa buong mundo. Mali. O nga guys, namibigay ako ng 5,000 pesos. Ang ating sponsor ng 5,000 peso is si Ma'am Ina Macri, ang ating sponsor guys. Padikit naman ako guys, sino mang magdidikit kay Ma'am Ina Macri, bigyan ko rin kayo ng 1WH. Oo nga. Ashuriken, dana daw sa iyo si Sir Pablo Apostol. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, si Sir Pablo Apostol who is in our live streaming. Hello naman yan kay Sir Pablo Apostol. Kumusta sir? Welcome back din po sa aking live streaming. Sa bawat sagot, padikit naman. Oo nga, eto guys, namimigay ako ng 1WH, namimigay din ako ng 5,000 pesos in cash. Oo, ang sponsor natin is si Ma'am Ina Macri. Baka hindi nyo pa guys kadikitan yan guys, si Ma'am Ina Macri. Padikit muna ako guys sa ating sponsor, kay Ma'am Ina Macri. I am ang kanyang code, ating sponsor. Nescafe Stick, yung pinakamasarap na kape sa buong mundo. Mali! 5,000 pesos ang makakasagot guys ng kung ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo. Hindi pa yan natatapos, noon pa yan. Oo nga. Lady Rose, coming to your house. Iwan lang ako ng baka sa house mo. Ayun, ang sabi ni Ma'am Dilmari Durica. Ito pa guys, si Ma'am Alia Martinez. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Click that link na binababa ni Ma'am Alia Martinez na nandito sa atin. Sir, may premiere ako po. Thanks po. Ayan. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog, bahala ka dyan. Ayoko nga. Bahala ka dyan. Bahala ka. How to apply and register in the national ID system. Pupunta ka lang sa inyong barangay. Ang pag-a-apply niyan, pupunta ka lang sa inyong barangay. Oo nga. Bakit pa sinagot to? Sama ako. Sinagot. Uy, ano bang tis si Ma'am Ate Mon? T1, T2, T3, T4, T5, T6. Ano bang ano si Ma'am Ate Mon? Ma'am Ate Mon, ano pong ano kayo? T7, Copico Blanca. Mali rin po, sir. Sino si T7? T8. Si Ma'am T9. Ilagay natin kay T9. Si Ma'am Ate Mon. Ilagay ko kay T9. Ilagay ko kay T9, guys. Si Ma'am Grace. Ayan.
Ma'am Grace, ilagay kita Ma'am Grace kay T9 na yan. Okay. T9 guys, T9, 9WH guys, 9WH. Host twin brother ko po ni JF, ayun. Host permission to, sige lang po, baba kayo ng bahay guys. Nescafe White, mali rin po sir. Permission host to drop my B. Pwede po, pwede. Sun Big 3-in-1 coffee, hindi rin po sir. Host twin brother ko po ni GF, ayun. Twin brother pala siya ni GF, ayun. Sige po, baba po kayo, sir, ng bahay, ayun. You can drop your link, ayun. Kapag kulay blue na kayo guys, you can drop your link anytime. Pinalitan ko title, kakahiya kay Sir Uragon. Bakit ba? How to... Uy, bakit mo pinalitan? Uy, how to apply and register online? Online. Online. Pwede pala mag-register online. Wala, hindi ko yun alam. Thank you naman dyan, ma'am, sa information. Salamat po ng marami, sabi ni Sir Pablo Apostol. Always welcome po, always welcome po. Dan Pulpak sa bahay mo, Alia Martinez. Pasukli na lang po. Ayan, sabi ni Joe Margel. What type of coffee po? Coffee beans o coffee powder? Depende kung anong kape ang pinakamasarap. Ayoko sabihin, ayoko magbigay ng clue. Napakasimple lang kasi. Namimigay ako guys ng 5,000 pesos. O, diba, in cash. Ever na gusto nyong ihulog natin guys sa inyong mga account. Ayan na po, Dilmari Durica, salamat po, sabi ni Ma'am Ina Macpri. Sorry naman, online, pwede pala. Sige. Tantamsak Pablo Apostol, sabi ni Ma'am Shimmer's Vlog. Sino mang didikit guys kay Ma'am Ina Macri, namimigay ako ng 1,000, ay ng 1WH, and namimigay po ako ng 5,000 pesos guys. Ang ating sponsor si Ma'am Ina Macri. Sino mang makakasagot ng kung ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo, I will gonna give you also 5,000 pesos na ipinadala sa akin ng Ma'am Ina Macri sa inyong mga account. Okay lang naman yan, i-content sir, basta naka-blur yung personal info. Meron ka na bang national ID system, ma'am? Ma'am, ako nag-register ako ng national ID system na, and biometric na lang ang kailangan namin guys. Mag-aantay pa kami ng text ng mula sa national daw para mag-biometric. Oo nga, meron ako ditong pang biometric na na application, and meron din ako ditong biometric na yung gadget. Pwedeng ako na lang gagawa. Mas mabilis pa. Sir Edwin Ogana Pin Channel, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Edwin Ogana Pin Channel. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Sir Edwin Ogana Pin Channel, or also known as Edwin Pin Channel. Welcome back din sa aking live streaming, Sir Edwin Pin Channel. Thank you also for joining my live streaming. Alam ko na, kape ni host yung Mali. Sa mga nagtamsak na, maraming salamat, sabi ni Ma'am Ina Macpri. Patamsak naman guys, patamsak. T1 hanggang T9 tayo. Dan Pulpak sa bahay mo, Pablo Apostol. Pasukli na lang TY, sabi ni Joe Margel na nasa harang daw. Host patamsak ng premiere ko, sabi ni Edwin Pin Channel. Sige. Pababa naman ako sir, ilagay natin kay Nightboot. Patamsak, padikit guys. Alam nyo, kung ako sa inyo guys, magtatamsak ako sa mga premiere. Why? Isa sa mga requirements ng ni YouTube is ang public watch hour. Ngayon, I am giving away 1WH sa inyong mga bahay every tamsak ninyo. Isang tamsak, 1WH, walang kahirap-hirap, 1WH. Kung naka-9 tamsak kayo, meron kayong 9WH sa inyong mga channel. Araw-araw yan, namimigay tayo ng WH guys. Kung iniipon nyo ang mga WH, and makakaipon kayo dyan. Especially sa mga non-monetized channel, and also sa mga monetized channel guys. Don't tell me na hindi nyo kailangan ng WH. You will gonna need it badly. Trust me.
You will be gonna need it badly, o diba? Main ko yan ang inamakri, sabi ni Aliyah Martinez. Ayan si Edwin Oganapin channel guys, na merong premiere. Ayan, sige. Kopyahan natin kay Nightbot, sir. Ilagay natin kay T10. Murah kita cuma jabat sabat biar ngana dadengan ini hati so kabar kurang tiap hari ngana bikin akal sekarang so ada pasangan baru jadinya usah ngana mau baganggu T10 guys, T10 para kay Edwin Pin channel. Maluoy mo. T1 hanggang T10 tayo guys. 10WH. Dilmari Dorica, salamat ading. Babalik ako sa bakas mo. Sabi ni Ma'am Ina Macri. Patamsak guys. Yung may mga katanungan yan guys, pwede kayo magtanong. Kung ano man ang inyong mga katanungan sa inyong mga buhay. Sa inyong mga YouTube channel, you can ask guys. Kuha copy, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Mali po ma'am, mali po. Mali po ma'am ang kuha copy. Sagayno Remix. 5,000 pesos guys, namimigay ako ng 5,000 pesos makasagot kung ano ang pinaka masarap na kape sa buong mundo. Dan complete premiere mo, Edwin Pin channel, pasukli po. Sabi ni Ma'am Aliyah Martinez, guys, wag kayo guys mag-ano, wag kayo magdidikit guys sa premiere. Wag niyong didikitan yan guys. That is mali. Mali po yung guys ha. Sino man nagsabi sa inyo mga live streamer or mga host na pwede nang dikitan na inyong mga premiere guys, nagkakamali kayo guys. Based on community policy tayo. Based on community policy ni Lolo or ni YouTube guys, na ang premiere is hindi po yan video. Kaya never ever think na ang pagdidikit sa premiere is napakadali kasi magsusubscribe lang kayo, magko-comment lang kayo, which is mali po yan. Sino mang host ang nagsabi niyan sa inyo guys, tubuhin ko yon. Meron akong maliit or malaki ditong tubo. Dalawang bagay yan. Maliit or malaki lang, pili lang sila. Oo nga. Pag maliit, latay lang. Pag malaki, kumatos yun. Ay, ganun ba host? Dami pa naman ako nadikitan dati, nadikitan. Ma'am, tatawagin po kayong based on community policy guys, ang pagdidikit sa mga premiere, ang premiere is set to be your future video. Hindi po yan totaling video. Ang premiere. Oo. Kaya kung magdidikit kayo guys, puntahan nyo yung kanilang channel, maghanap kayo ng mga minute bidyong tinatawag yan guys. Yan ang tinatawag na part ng YouTube Partner Program eligibility sa pagsusubscribe. Maghanap kayo ng minute video guys, huwag yung mga seconds video kasi ang mga seconds video is hindi na rin po yung part ng YouTube Partner Program eligibility yung tinatawag. So maghanap kayo ng mga minute video. Ang ibig kong sabihin is mga 1 minute lang para mas mabilis. Ganon. Sir Aldrin, ganda sa noted po, tamsak T9 T10 sir. Ayan, +2 sir. O ano pa? Full pack sa iyo, Ading Aliyah. Okay po, host. Next time po. Matatawag po kayong mga spam subscriber. Once na dinidikitan nyo ang inyong mga guys, ang mga premiere. Tatawagin kayong mga spam subscriber ni Lolo. Tatanggalin yan. Yan po guys ang rason kung bakit kayo nagtatanggalan or nagkakalagasan. Oo, yan ang rason. Thank you, Ina Macri, sabi ni Ma'am Aliyah Martinez. Ayan. Sagayno Remix. Huwag na kayo guys magdidikit. Sana may nakinig. Sana may nakinig. Ano pa ba? Ano pa? May mga katanungan pa kayo guys. 16 million in the house. Mega love shoutout po sa inyo guys. Thank you also for keeping me in your background. And sa isang tuwad ko dyan, maraming salamat naman dyan. Huy, ayusin nyo, dikit nyo ha. Nabubudol na naman ako nito sa premiere ko ata nagdikit ang mga oo nga, wag na guys kayo magdidikit sa pwede mag-comment host, pwede kayo guys mag-comment sa mga premiere, wala akong problema yun, pero never ever na didikitan nyo yan guys. Ang based sa community policy, you have to finish at least 1 video bago kayo magsusubscribe. 5WH 2, 3, 4, 5, 7 po, sabi ni Ma'am Grace. Noted po Ma'am Grace. 5WH ma'am, noted po. Ayan. Lady Rose, dan full pack sa bahay mo po, pasukli na lang harang. Thank you host sa dagdag kaalaman. Always welcome po sir, always welcome. Baka may mga gusto pa kayong itanong. Oo nga.
Kahapon, meron akong inayos, 4 ang AdSense. Guys, kung mag-a-apply kayo ng inyong mga monetization, make sure na alam ninyo ang ginagawa ninyo, guys. Especially pagdating sa AdSense. Napakaraming mga nagkakaroon ng problema sa step 2, ang paggawa ng AdSense PIN, ang mga address ninyo. Oo. Ang paggagawa, guys, ng address is based on tamang paglagay ng address. Hindi po porkit may lalagyan ng address, lagay kayo ng lagay. Yan ang marami, guys, na maraming mga cases, maraming mga nagkakamali pagdating sa AdSense. Kaya make sure, guys, na pag nag-a-apply kayo ng monetization is may guide kayo. Kung di nyo alam, guys, you have to maghanap kayo ng guide. T3, tamsak, and #Uragon, guys. Oo nga. Ano pa? Baka may mga katanungan pa kayo dyan, guys. 17 million in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyong lahat. Ayun. Bye muna ako, host. Nasa work po ako ngayon. Sumilip lang ako saglit. Bye po. God bless. Ayun. God bless po, Ma'am Dilmari Dorica. Thank you also for tuning into my live streaming. Si Ma'am Dilmari Dorica is in our live stream. Ayun. Na nasa work daw ngayon. Na naka-background sa atin. Thank you po dyan sa iyo, Ma'am Dilmari Dorica. Ingat ka po dyan, Ma'am. Good evening, host. Sabi ni Pearl John Channel. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pearl John Channel. Welcome back din po sa aking live streaming. Ito pa, guys, baka hindi nyo pakadikitan yan si Pearl John Channel. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Pearl John Channel. Thank you also for that sweet thumbs up, Pearl John Channel. Welcome back din sa aking live streaming. M7 TV thumbs up po. Mega love shoutout naman po dyan kay M7 TV na merong 1,980 subscriber. Bagong-bago rin po natin, guys, na magiging kaibigan kadikitan or kabarkada. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function para naman makapagsimula na rin si M7 TV na makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Hello naman po dyan sa iyo, sir. M7 TV, welcome din po sa aking live streaming. Sir, mayroon ka na pong moderator function para naman pwede ka nang makipagkaibigan dito sa aking live streaming, or pwede ka nang mag-promote ng iyong channel pala dito sa ating live streaming. Si Pearl John Channel meron din, guys, na premiere. Ilagay natin kay Nightbot, sir. Patamsakan natin yan. Budots viral remix tahong ni Carla sayaw Kikay Marikit. Diba? Sabi ni Pearl Travels Vlog. Si Ma'am Pearl Travels Vlog pala to. Ayan. Sige. Okay, guys, wag kayong maniniwala din sa mga live streamer na nagsasabi na kapag kayo nagbababa ng inyong mga link, ay, oo nga pala, maniwala pala kayo. Sorry. I stand to be corrected. Maniwala kayo, guys, sa mga nagsasabi, guys, ng mga live streamer na kapag kayo nagbababa ng link is, pwede kayong mapalo. But, may but yun, ha? But, ang tamang pagbaba ng link is hindi sunod-sunod. You can drop. Ano na yun, guys? Nasa policy na rin yan. As in. Para hindi rin kayo para hindi rin kayo matawag na mga spammer. Ano ba yan? Dahil sa mga premier only boys, sabi ni Ma'am Ina Macfree, have a good Sunday to all. Sabi ni Ma'am Angel Ray, nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Hello naman po dyan kay Ma'am Angel Ray, nagbabalik natin, guys, na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan, hindi naman nag-live stream. Hello naman dyan sa inaabaw ko mag-live stream, hindi naman nag-live stream. Si Ma'am Angel Ray. Ma'am Angel Ray, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel. Napakabait na live streamer yan, guys. Si Ma'am Angel Ray. Ayan. Kumusta? Kuya, if nag-move ka na ng ibang address, location o bahay, pwede pa ba ma-change yung dating address mo into a new address? Kapag ka halimbawa, meron ka ng AdSense PIN, nagpalit ka lang ng iyong titirhan na address, okay lang po yun. At least dapat yung AdSense mo is approved ng dati at dapat meron ka, na-verify mo na dapat yon. Wala namang problema yun kahit na magpabalik-balik ka na, unless otherwise magpapalit kayo ng region or mag-change country kayo or change region na tinatawag. Yan, magkakaproblema kayo. You have to delete your AdSense if you will gonna change address, especially region. Yun magiging problema doon. Ayan. Ano pa ba? Uragon host, na live po ako kanina, hinintay kita. Tulog ka daw. Ay, kanina wala. Hindi, ma'am, nandun ako, ma'am, sa nandun ako sa city. Ayan, nandun ako sa city. May inaasikaso ako, may binili kasi akong secret para masaya, something investment, ang tinatawag.
Pakain na ako, only boy. Nakakalimot na naman ako dito. Ayan, sabi ni Ma'am Ina. Sige lang po, Ma'am Ina. Ayan. Take your time. Time check tayo, guys. 38 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Ayun, yung mga hindi pa nagdi-dinner dyan. It's 38 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. Sana all may O nga po, ma. May ini-invest ako something secret para masaya. Inaasikaso yung mga papers and everything. Mga financial assistance. Inaasikaso ko yun. Ayun. Ganon. Ano pa ba? Si Ma'am Adel T179 tamsak, sabi ni Ma'am Adel. Noted po, Ma'am Adel. 3WH, Ma'am. 3WH. Noted. Tamsak Dan sa MD, sabi ni Pearl Jam Channel. Guys, maya-maya nyo na ako, guys, sabihan kung sino yung mga kung sino yung ilan, kung ilan yung mga tinamsakan nyo, guys, ha, para makuha po kayo lahat, ha. Oo nga. Isang bagsak lang, guys. Kung 1 hanggang 11, hanggang 11 tayo, guys. 11 WH, 1 hanggang 11. Sabihin nyo, 1 to 11, dan. Tamsak, oo. Para hindi isa-isa, guys. Hindi ko nakuha lahat. Ano pa ba? Baka may mga itatanong pa kayo dyan, guys. At nga pala, maraming salamat dyan, guys, sa isang tuwad natin. Sana napasaya ko yung araw mo. Dahil masaya kami ngayon. Ano pa ba? Tamsak po, sir. Ilang C po, sir. Ayan, sabi ni Ma'am Maylin. Ma'am, hanggang 11 po, 11. Gilid lang muna ako, host working pa. Ayan, sabi ni Ma'am Angel Reyes. Ma'am, thank you naman po dyan. Sorry talaga, ma'am. Hindi ako nakadalaw ma'am sa iyo. Kanina, ha. Kung kahapon, ma'am, inaantay ko ikaw. Pinoy Pub TV. Pinoy Pub B TV pala. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Pinoy Pub B TV. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si Pinoy Pub B TV, keeping us also in his background. Kumusta naman tayo dyan, Sir Pinoy Pub TV? Welcome back din sa aking live streaming, man. Thank you naman dyan sa mga patamsak mo dyan. Sir Edwin Oganapin Channel T10. Ayan. Patamsak, guys, T1 hanggang T11. At yung sino mang didikit, guys, kay Ma'am Ina Macprim, mamimigay din ako ng 1WH. Baka marami kayong mga ninja dyan ang gustong makipagpalitan kayo, guys, ng WH. Idikit nyo na kay Ma'am Ina Macprim at mamimigay ako ng 1WH. At kung sino man yung makakasagot ng kung ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo, mamimigay din ako ng 5,000 peso, diba? Sana all may 5,000 piso in cash. Ang aking sponsor ng 5,000 peso is si Ma'am Ina Macpri. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Ma'am Ina Macpri. Hindi lang po, kaibigan ang magbabalik sa iyo. Magkakaroon pa kayo ng 1WH. Kaping Barako, o diba? Mali po, sir, mali. Usta Pinastol, ayan, sabi ni Pinoy Pub TV. Okay naman po, sir, okay naman. Maraming COVID. Maraming COVID case. As in. Oo nga. Sabi doon, may binila akong ointment para sa nanay ko, guys. Kanina doon sa, isang drugstore. Nagtatanong yung isang matanda doon sa loob. Sabi niya, bakit pa kasi maraming COVID? Sabi ko, Lola, depende po yan sa tigas ng ulo ng mga Pilipino ang COVID. Habang tumitigas ang ulo ng mga Pilipino, padami ng padami yan. Oo nga. Reality check. Sabi ng Lola, reality check. Correct. Oh, di ba? Tapos, buhay na buhay kako nito ang mga ospital. Kasi may mga cases din kako dito sa ospital na nababalitaan ko na kahit hindi naman COVID ang kaso, kapag ka namatay, gagawing COVID, pag uwi sa kanila, abo na lang. Hello naman dyan sa mga ospital na kahit hindi naman COVID case,
COVID na ang ikinamatay. Thumbs up po, patusok ng Premier Sir Uragon. Ayun. True yan, tol. Habang matigas, mas dumarami. Oo. Oo nga. Sige, Ma'am Marie. O, hindi pa ako nag-thumbs up kay Ma'am Pearl. Ayun, thumbs up ko muna si Ma'am Pearl. Thumbs up. Budots Viral Remix. So, yun, di ba? Bagoong alamang, masarap partner sa manggang hilaw. Bagoong alamang. Ay, si T11 pala, hindi ko pa nailagay. Si Pearls Travels Vlog, ayan. John. T12 guys, T12. Baka naman guys, T12. T1 hanggang T12 ay T12 pala guys, T12 meron pang T12, T13. Ilagay ko kay T13. 13WH guys, 13WH. Ilagay ko kay Ma'am Maria na channel. T13 guys, T13. T1 hanggang T13. Ayan, T1 hanggang T13. Patamsak naman ako guys sa T13. Ayan. Pabebe TV, mega love shoutout naman dyan. Sino si Pabebe TV? Hello naman dyan kay Pabebe TV. Si Ma'am Inday Dario Vlog, nandito na rin sa atin. Hello din po dyan kay Ma'am Inday Dario Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Si Ma'am Inday Dario Vlog. Highly recommended monetized channel doing also her live streaming around 5:30 in the morning. Philippine Standard Time yan guys. Si Ma'am Inday Dario Vlog. Ma'am Aileen TV, tamsak uli po. Hello naman po dyan kay Ma'am Aileen TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Aileen TV. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Aileen? Thank you also for that sweet thumbs up, Ma'am Aileen. DJ John. Nakita ko ikaw. Sumisilip, bebe. Naglalaro siya ng ML. Si Bebe. Naka-savage ako. Ako yung nag-savage. Grace B. Vlog T13 dan, sabi ni Ma'am Grace. Noted po Ma'am Grace. +1 Ma'am, ayan. Patamsak ako guys sa T12. Okay lang po sir, salamat kayo. Salamat sir host. Always welcome, sir. Guys. T12 guys, patamsak naman ako guys. Sige na, maluoy mo T12. Baka naman. T12. Sino po si Pabebe TV? Mega love shoutout naman dyan kay Pabebe TV. Ayun. T12 guys, patamsak naman ako guys kay T12. Baka naman. Gino Remix. Diba? Meron na siyang 67 tamsak. Ay kay Ma'am Joanne Cruz pala. Si Ma'am Pabebe TV. Ayun, si Ma'am Joanne Cruz Hub. Diba? Akin pala yung tito. Ang dami kasi padikit naman ako niyan. Sige na. Baka naman. Patamsak. T1 hanggang T13 tayo guys. 13WH. Sino mang magtatamsak guys? Sa mga premier, mamimigay ako ng 1WH bawat tamsak ninyo. Diba? All I have to do is to cast your like votes into someone's premier. And you will gonna get 1WH each tamsak ninyo sa mga premier. T3 Dan, Joan Cruz. Wow! Sarili. Sana all. Sir, 6 po na tamsakan ko sa Premier, sir. Thank you, sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Noted po, Ma'am Maylin. Lagay ko muna ikaw dito. Ma'am Maylin Mapili. 6WH, ma'am. Ayan. Dan T1, 2, 3, 4, 5, 9, 6, 11, 13. 8WH, Sir Edwin Pin Channel. Edwin Pin Channel. Ayan. 8WH, sir. Sa Gino Remix. Joan Cruz Hub here. Ayan.
Mariana Channel Dan Tamsak, sabi ni Ma'am Shimers Vlog. Ma'am Shimers, sabihan mo ako kung ilan yung tinamsakan mo, ma'am ha. Ma'am Maricel Abila OFW Dubai, nagbabalik rin po natin guys ng kaibigan si Ma'am Maricel Abila OFW Dubai. Napaka-supportive natin ng kaibigan guys, si Ma'am Maricel. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Maricel? Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Ang ating kaibigan na nandito sa atin. Hello naman dyan kay Bebe, di ba? Nandito sa aking side. Patamsak. Breakfast po tayo, Ludes. Ayun. Sige lang po, ma'am. Sige lang po. T1 to T13. Tamsak dan na lahat, boss. Ayun, sabi ni Joe Margel. Sige. 13. Ayun. Sige. Noted. Hindi ko nabilang. Sige, Ma'am Shimmers, ayan. Guys, kapag magtatamsa kayo, bilangin nyo guys kung ilan. Ayan. Hanapin ko na lang ma'am sa mga premiere, wag ka po mag-alala. Si Ma'am Inday Dario Vlog guys, kung di nyo pa kaibigan yan guys, makipagkaibigan kayo dito guys. So marami kayong may isla dito kay Ma'am Inday Dario Vlog. Oo nga. Bearpax Gaming, Dan Pulpak sa'yo host Uragon. Sabi ni Bearpax Gaming na meron siyang 205 subscriber. Mega love shoutout naman po dyan sa bago natin guys na magiging kaibigan. Kadikitan din or kabarkada. Bearpax Gaming ang pangalan. Kanino ninja? Or main channel ba? Bigyan kita ng iyong moderator function. Bearpax Gaming para naman pwede ka na makipagkaibigan or pwede kang maglapag whenever you wanted to make friends in my live streaming also. Bearpax Gaming. Ayos lang po Lods. Di pa ako nakapagbakasyon sa Pinas, wala pong flight. Sabi ni Ma'am Maricel Abila OFW Dubai. Kaya nga. Main ko po host Uragon. Ayan. Si Ma'am Joan Cruz also known as Pabebe TV. Main yan sir, si Bearpax Gaming. Sige. Sir, pwede ka na magbaba ng iyong bahay whenever you wanted to make friends in my live streaming or, sir, tawagin mo lang si Nightboot or mag-isang tuldok ka lang. Si Nightboot ang maghahanap ng mga bahay nyo. Ayun, watching T8 na malate. Meron na bang T8? Nag-ano na ba? Tamsak dan sa mga nakapin, sabi ni Sir Joel's Finest. Baka naman guys, oy! Si Lady Ross. Bearpax Gaming bukas. Wah, sabi ni Pri. Sige po host, copy po. Ayan, sige. Joan Cruz here. Ayan, hub here. Si Mama Eileen TV, thank you po dyan sa iyo. Mama Eileen TV, T10. That I am just a man. Time won't flow. Everyone knows. Tamsak all tea, pati yung 365 days pa. Dana. Sige po. Mariana Channel. You got to hold your head up. Sige, ano ba? 13WH. Noted po, ayan. Pwede po ako saling host, Uragon sa W. Pwede po, sir, Bearpax Gaming. Magtamsak ka lang sa mga premiere. Guys, magtamsak lang kayo sa premiere. T1 hanggang T13 ang code ng ating mga premiere. Ibababa yan ni Nightboot, guys. Oo. Bawat tamsak ninyo, mamibigay ako sa bawat tamsak ng 1WH. Ayun. Sabihan nyo lang ako guys kung ilang premiere ang tinamsakan nyo para naman makakuha kayo ng 1WH. Each tamsak ninyo, oo nga. Makasampu kayo araw-araw guys. Makasampung araw kayo, meron kayong 100WH. Kailangan nyo ng 4,000 WH. Yung mga non-monetized channel. And sa mga monetized channel guys, you will gonna also need WH. Trust me. Nightboot, 50 na lang. Dikitan muna ako at lagasan. Uy, binalik na pa. Grabe siya sa akin. Tamsak Dan, Uragon, 55. Ayun, sabi ni Joel's Finest. Okay, magalalagay. Sa akin yung guys. Sa akin. Dikitan ko kayo noon. Yung mga nangangailangan ng dikit yan guys. Dikitan ko kayo kay Uragon, 55. Makipagkaibigan na rin po kayo doon guys kung gusto nyo makipagkaibigan. Nang babalik yun.
And baka guys, hindi nyo pa kaibigan ng aking second monetized channel account, si Little Aura. Malapit na rin yung guys mag-live streaming. Abangan nyo. Oo, ay pagla-live streaming ko na rin po agad din si Little Aura. Ano pa ba? Ano pa? Marami ko pa kasing inaasikaso. Maraming nangyari sa amin kasi. Ang daming nangyari nung umuwi ako. Ang daming mga nangyari. As in, 9 tamsak lang, sir. Ang new tusok ko, ayan, sabi ni Ma'am Aileen TV. Noted po, Ma'am Aileen TV. 9 tamsak, ayan. 9WH, Ma'am. 9. Noted po, noted. Ayan. Ano pa? Baka guys, may mga premiere pa kayo. Ilagay na natin guys na na mga 15WH. Para naman meron kayong 15WH. T1 hanggang T13. Diba? T13. Maya magtamsak ako pre-busy pa ng kunti. Diba? Pag ako nagtatamsak sa mga premiere mo, hindi ko sinasabi, pero nagtatamsak ako. Sa susunod sabihin ko na, at nangangailangan na rin ako ngayon ng WH. May namula. Magtatamsak na rin ako. Maglalagay na rin ako ng Dan Tamsak. Diba? Dan Full Pack. Dana ako sa lahat ng Premier Sir Uragon from T1 to T13. Joan Cruz, diba? Nagsarili. Si Ma'am Joan Cruz, diba? 13WH, ayun. Tinamsakan yung sarili, kabilang sa bilang. Hello naman dyan sa mga nagsasarili. Ang sama. Tamsak lang po sapat na, sabi ni Ma'am Aileen TV. Ma'am Aileen, ano po ba yan? Premiere? Sabihan niyo ako guys kung may mga premiere kayo. Huwag niyong sarilinin ang mga premiere niyo. Ibahagi niyo yan. Oo nga, patamsakan natin. Nang sa gayon magkaroon naman sila ng WH at yung iba magkaroon ng matatamsakan din. At parang sa gayon, yung mga premiere niyo, may tamsak. Ganon. Di po nyo upload lang. Bakit di mo man premiere? Ito, makasarili to. In-upload, di premiere. Makasarili tong isang to Dan Tamsak, World Travel Vlog, sabi ni Ma'am Shumers Vlog. Oo nga. Ano pa? Guys, padikit naman ako guys sa aking pamangkin na si Joe Margel. Baka naman guys, padikit muna ako guys. Hindi ko pa naasikaso yung kanyang music streaming. Hindi ko makuha ko yung background ko. Nakalusot sir ang Shaker Premier ko. Don't yan. Shaker Premier ko. Don't yan. Nakalusot pala. Dapat premiere. Ano nangyari mo? Hindi mo nalagyan ng schedule. Nakalusot premiere ko dapat. Hindi na ilagay yung premiere. Ma'am, pag gusto mo mag-premiere, ma'am, if you're using phone, ayun, kung gumagamit kayo guys ng phone, kung gusto nyo mag-premiere via phone, using your phone guys, all you have to do is to go to your Google Chrome application or to your browser application sa inyong mga phone, and then you have to search for YouTube for your YouTube guys, you have to log in your YouTube channel in your prepared application, and doon nyo guys i-upload using your application browser dyan sa inyong mga phone. Huwag nyo guys na gagamitin guys yung YouTube application lang. Huwag kayo dyan guys kasi diretso yung upload. Oo nga. Opo, nakatulog kasi ako, mahina net po. Hindi po ma'am, hindi po yun sa nakatulog ka po. Nga. May premiere ako bukas, host patamsak, sabi ni Ma'am Shumers Vlog. Sige po Ma'am Shumers Vlog. Hindi po yan nakatulog kasi kung nakatulog ka ma'am, hindi yun mag-upload, promise. The reason is that in-upload mo yan ma'am sa YouTube application mo talaga. Tama ako. Copy and paste. Ayan. T14, ilagay natin Ma'am Shumers, ilagay natin kay T14.
Who's going crazy today? Chicken breast barbecue with tocino flavor. O, diba? Ang sarap naman nito. Oy, nakakagutom. Oo. Oy, lang yato. Oy, gutom ako. Ang sarap. Promise. Sarap naman ang barbecue ni Ma'am Shimmers. O, diba? Lalaway tuloy ako. Ang sarap, diba? Tapos pagkatapos mong kumain, kapag may tira pang barbecue, kumuha ka ng malamig na San Mig Light, diba? Hello naman dyan sa San Mig Light, sponsor ako ng San Mig Light. Ma'am Krisa 27, highly recommended monetized channel is in our building. Hello naman po dyan kay Ma'am Krisa 27, highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Krisa 27, patamsak ako guys dyan. Padikit guys kay Ma'am Krisa 27 na nasa Kuwait ata, if I am not mistaken. Ayan, si Ma'am Krisa 27, ayun. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Wala po ako jacket, di ako makababa ng bahay. Grace B. Vlog, sabi ni Pabebe TV. Sige ma'am, bigyan na nga kita ng jacket. Kinukonsensya mo ako eh. Si Ma'am Joel Cruz yan guys. Oo nga. T14 guys, T14. Ayun. Opo. Ano yun? Nag-uploading po. Nakatulugan ko di. Na-set private po. Ma'am, if you're using if you use your YouTube application only, walang set premiere ata yun, if I am not mistaken. Ayan. Sir, tanong po pala, pwede ba gamitin isang account? Ano ba yun? Lang using magkaibang phone. Ayan. Sir, tanong po pala, pwede ba gamitin isang account lang using magkaibang phone? Opo ma'am, kasi ma'am sa akin ma'am, I am using 3 desktop. I am using 1 laptop and I also use my 3 phone and my 1 tablet. So I open my one account sa Shyam na gadget ko. Ayan, it's totally fine. Walang problema po yun. Host na ako Uragon T1 to T14. Ayan si Bearpax Gaming. Noted po, Bearpax Gaming. 14WH Bearpax Gaming. Ayan. Tamsak Dancer Host Uragon. Oh my gosh. Okay po. Salamat. Always welcome po. Always welcome. Ito guys, si Ma'am Angel Ray. Baka hindi nyo pakadikitan yan. P14 Dan Joan Cruz Hub here. Ayan. Ma'am, wala akong PT. Manusok lang ako, Sir Host Uragon. Sige ma'am. Dan Pulpak sa nakapin po. Ayan. Sige. Ano pa? Tusok kayo dyan, guys. Tusok kayo. Oo nga. 20 minutes na lang ako, guys. 20 minutes na lang. Baka hindi nyo pakadikitan ng bawat isa. Baka hindi nyo pa na tutusok mga premiere. Abay, namimigay ako ng 14WH. Ayan. 20 minutes na lang ako, guys. Add T14. Ayan, sabi ni Edwin Pin Channel. +1, sir. Noted po. Noted. Ano pa? May premiere po ako, Sir Host. Uy, may premiere pala siya. Sige, ma'am. Hanapin ko yan, ma'am. Na premiere mo. Wala, nagutom ako kay Ma'am Shimmers Vlog talaga. Uy, barbecue, chicken barbecue. Magtamsak muna ako dito kay Ma'am. Ayan, tamsak. Ano pa ba? Ligo, shower, unlimited. Mukhang nakita ko na to. Nakita ko na tong anong to eh. Mukhang budol din to. Ay, Ma'am Ma'am Inday, don't me. Mukhang nakita ko na to doon kay Ma'am Atimon Vlog eh. Shower unlimited nga naman, unlimited shower yon. Hoy, alam nyo ba guys? Oy, Ma'am Inday, Ma'am Atimon, makinig kayo. Alam nyo ba yung aking no brief challenge ko, which is mali? Alam nyo bang may copyright foul yon? Ay, hindi naman talaga copyright foul. Ang tinatawag doon kasi is, may tawag doon sa content na yun eh. Yung
Yung ang iyong video at ang inyong thumbnail is magkaiba guys. Kapag parang panloloko, alam nyo bang tinanggal ko yon yung aking title, ginawa kong brief description of my, ano ba yan? Opal button naman talaga yan. Nagkaroon ako ng email na pwede siyang maging warning sa inyong mga channel. Ayan. Pero sabi ko nga sa inyo guys, ayoko mangialam. At the end of the day, kayo pa rin ang masusunod sa inyong mga channel. Ayan. Na-share ko lang, naalala ko lang na yan pambubudol. Make sure na tama lang. Ayan. T15 guys, ayan, ang kumumpleto sa ating T15. Ayan. Harlem ako nandito pa rin sa atin guys. Dan full pack sa bahay mo, Madam Krisa 27. Ayan. T15 guys, ayan. T15. Tatamsak naman ako guys, T15. Host, paano yung isang desktop gamit may switch on, hindi mga Ninja 3 account, okay lang ba yun? Host, paano yung isang desktop gamit may switch on? Hindi mga Ninja 3 account, okay lang ba yun? Okay lang po yun, sir. Kasi naman ako, ang aking desktop, itong gamit kong desktop, guys, is ang aking account na nakalagin is almost, 10, ang bawat browser is 10 account, and then, ang dami kong browser, ang dami kong nakalagin account. Siniswitch on ko lang. Ayan. May premiere din ako bukas. Lockdown daw. Ay oo, Dwayne, nag-lockdown muna. Mayroon 207 case dala ng Marino. Antay-antay lang tayo, Dwayne, sa kasi sabi sa akin ng engineer is antayin lang daw ang advice ng Taiwan muna. Nagsabi sa akin ang engineer, ayan. Kasi nga daw nagkaroon ng 207 case kahapon. Juts, uragon co-host lang ako ulit sa isang GLS. Silip lang ako muna. Miss ko na hawakan po tutoy mong Juts. Ayan, sabi ni Board Vlogger. Hello naman dyan kay Board Vlogger na. Oo. Co-host daw sa Grand Live Stream. Board Vlogger ang may Juts na pututoy. Kumusta naman daw yon? Oo nga. Hindi na kami nakakapag-pier. Lockdown ang pier. T14 and T15 dan po. Ayan. Sabi ni Ma'am Eileen. +2 ma'am. +2. Ayun. Noted po. Eto guys, kaibiganin nyo yan si Board Vlogger. Highly recommended monetized channel yan guys. Si Board, ano ba yun? Uy, may lumipat. Ano ba yun? Welcome back din sa aking live streaming Juts. Napututoy ang ad po. T15 sabi ni Verpax Gaming. Noted po, +1. Ayan, noted. Ayan. Uy, ano yung bebe? May lumipat. Andiyan na naman. Hindi pala alam ni Third Chad na request mo. Dwayne, wala namang nakakaalam sa kanila. Wala pang nakakaalam at wag mong ipapaalam, Dwayne. Antayin na lang nila na dumating ka. Oo nga. Wag mong ipapaalam sa kanila. Oo. Para naman magulat na lang sila, nandiyan ka na. Hindi naman yung yung beetle, ito yung beetle, nakita ko. Beetle, yung maliit na beetle. Lumilipad siya, nakapasok. Lalabs Uragon, mega love shoutout, sabi ni Ma'am AG. Mega shoutout naman dyan kay Ma'am AG Wargres. So, diba, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am AG. Highly recommended monetized channel. Napakalaking pala isdaan pala yan. Oo, kung ako sa inyo guys, huwag kayong huwag kayong mangingiming makipagkaibigan dyan. Hindi kayo magsisisi. Garantisado guys. Ako nang magagarantiya sa inyo guys. Nakaibiganin nyo yan si Ma'am AG. Promise. Oo. Hindi kayo magsisising kinaibigan nyo yan. Marami kayong may isda dyan sa kanyang live streaming. Oo nga. Kaya ano pang ginagawa nyo? Kaibiganin nyo yan si Ma'am AG. Promise. Okay, Chad. Salamat. Dwayne, wala namang nakaalam doon sa kanila na ikaw yung ni-request ko doon. Kaya hayaan mo lang. Huwag mo lang sabihin. Totally fine. Okay lang yan. T14 dan ramsak dikit po, Ma'am Shimmers Vlog. Ma'am Inday, wag kang magdidikit, Ma'am, sa premiere. Promise.
Here lang po, dinner lang ngayon. Sabi ni Ma'am Aileen TV. Sige lang po, Ma'am Aileen. Pagkabusog po kayo dyan, Ma'am Aileen TV. Si Ma'am Adel nandito pa rin sa atin, guys. Ito pa, speaking of malalaking palaisdaan, ito guys, si Ma'am Adel, si Ma'am Jonas Salundaga, si Ma'am Atimon Vlog, si Ma'am Inday Dario Vlog, mga malalaking palaisdaan yan. Bakit lalabs bawal magdikit sa premiere? Ayan. Ma'am, based on community policy, Ma'am, premiere is not a video. It was set to be your future video. Ayan. So, ang premiere is hindi po yan video. And based on community policy, you will gonna be called as spam subscriber kapag kaya ang dinikitan nyo. It was set to be your future video. Ayan. Hindi pa guys na ano ba ang tawag doon? Napi-play ni YouTube. Ipi-premiere pa lang. Okay. Thank you po, Sir Host Urokan. Sa kaalaman ko po. Nako, dumikit pa naman ako dumidikit pa na. Ma'am, sayang. Tatawagin lang kayong spam subscriber na tinatawag. Kasi nakakalito naman talaga ang community policy kasi may mga policy guys na parang iisipin mo may contradict sa bawat isa pero hindi nagko-contradict guys. Ngayon, ang sabi sa community policy guys is kailangan nyo manood ng video, tapusin nyo yung video, and kailangan nyo mag-iwan din ng bakas. You have to leave a message or comment guys para naman merong impression ratings pala. Ang message pala is impression ratings din yan. Pumapasok sa analytics nyo guys. Impression ratings. And kailangan nyo mag-likes and mag-subscribe and mag-kalembang pala. Yun. And based on community policy naman tayo guys, ang part ng YouTube Partner Program eligibility video is hindi na po pwede ang seconds video. Kaya kung hindi na pwede ang seconds video guys, minute video naman tayo. Diba? Kaya minute video naman tayo. Yun ang tatapusin. Wala pong sinabi doon na manood kayo ng 3 minutes, 4 minutes, 5 minutes, or ilang minutes. Kailangan nyo magtapos ng isang video. Based on YouTube Partner Program eligibility na tinatawag. Manood ako doon ulit, Ma'am Shimmer's Vlog. Sabi ni Ma'am Inday Dario. Sayang guys ang mga effort. Saan natin ilagay ang comment natin sa premiere? Ma'am, pwede naman po kayo, ma'am, kapag ka-premiere ang tatamsakan nyo, ma'am, hindi nyo kailangan, guys, pwede kayo mag-comment sa baba, pwede kayo mag-comment sa live chat. Okay lang po yun, ma'am, as long as you hit that like button. Oo nga. Para naman dumagdag yung likes. Mga impression ratings natin yan. Pagtapos na premiere, pwede nang dikitan na host. Opo, sir. Kapag ka ang premiere tapos na, pwede nyo panoorin yon. Kung gusto nyo doon dumikit, ayan. Pwede po yun. Ayan. T1 to T17. Ma'am, wala pong 17, Ma'am Krisa. Oy, hanggang 15 lang tayo. Krisa, 27. 15WH, Ma'am, 15WH. Umulan ba? Umuulan pala. Okay, salamat sa info, Sir Host. Ayan. Always welcome, always welcome. Sir, +3 po sa premiere. Thank you. Ayan, sabi ni Ma'am Maylene. Mapili. Ayan, +3, Ma'am. Noted po. Ano pa ba? Oy, Ma'am AG, nagpapakulay sa ating bahay, diba? Si Ma'am AG ang ating VIP member, guys. Ayan, si Ma'am AG. Oy, VIP ka naman talaga, Ma'am, sa akin. Kahit na mag-renew or hindi ka mag-renew, Ma'am, you are still my VIP. And you will be my VIP. May nagbaba ng T16 at T17 eh. Ma'am, hanggang T15 po tayo. Ang lakas ng ulan, sarap maligo. Oo nga po, Ma'am, dinig na dinig dito. Doon kasi yung balcony namin, yero. Dinig na dinig dito. Malapit ako sa balcony namin kasi fresh na fresh ang hangin. Oy! Ito, pasok yung tubig. Sakit ng hindi nakikinig basta na lang yun na yun. Oo nga. Okay guys, mahiyang magtanong sa kung ano ang tama at kung ano ang mali.
Ma'am Shimmers Vlog, manood po ako. Manood na po ako sa bahay niyo po. Ayan. Meron kasi guys na mga live streamer na nagsasabi ng kung ano ng mga policy. Gumagawa sila ng sarili nilang mga policy sa buhay. Oo. Yung iba, nakarinig din sa ibang live streamer, binaon, tapos yun din yung sinabi. Kaya yung mga maling information is nagkakalat-kalat na. Yun na rin yung mga sinasabi ng bawat isa. Yan yung mga tinatawag na gumagawa ng sariling mga community policy nila. Ano pa? Guys, patamsak guys, patamsak. 15 minutes na ay ano na lang ako guys. 10 minutes na lang, 10 minutes. Patamsak guys. Naka 2 hours na rin ako. Pre, magsimula ka pre. Maga akong nagsimula guys. Usong naka 1K ako, but walang letter si Lolo na dumating. Sir, ako din, wala rin po. Okay lang naman po yun sir na na dumating or hindi as long as hindi na yan maglagas. And kapag nakuha mo na yung iyong community, ayan, kapag nakuha mo yung community, ibig sabihin certified 1,000 ka na graduate. Ayan. At kung pwede ka na mag-live stream pwede ka na mag-live stream using your phone, certified 1,000 graduate ka na Sir Edwin Ogana Feed Channel. May vlog, uragon, pre-13 ang natamsakan ko. Sabi ni Ma'am May Vlog. Sige, noted po Ma'am May Vlog. Okay, pre, nandun ako sa iyo kagabi. Sa music streaming mo. 13. Kahit ako walang email si Lolo na nag 1K ako. Opo, ako din. Wala rin po akong letter si Lolo. Si Little Aura ko ang meron. Yung main channel ko, itong main channel ko is wala rin sulat sa akin. Nagkaroon na rin na lang ako ng community. Ayun. Sana all madaming aura. Nasaan si Little Aura host? Ayun. Ito si Little. Hindi ko na nasikaso. Mamaya, bebe. Ilang minutes ka ba? Ano na lang ako, 6 minutes more. Ayan. Bye-bye. DJ Bay Fernando. DJ Bay Fernando. Pre, aga mo mag-end. Ma'am, maaga akong Jeans 2 Channel, mega love shoutout naman po dyan kay Jeans 2 Channel. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, si Jeans 2 Channel. Mega shoutout po dyan sa bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Jeans 2 Channel ang pangalan. Hello naman po dyan sa iyo Ma'am Jeans 2 Channel. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Highly recommended, very supportive guys, friend ni kanino po nakadikitan to si Sir Dennis. Tama ba ka? Dennis Ariata ko nakadikitan. Si Ma'am Jeans 2 Channel. Hello po dyan sa iyo Ma'am Jeans 2 Channel. Welcome din po sa aking live streaming. Meron ka ng moderator function Jeans 2 Channel. Pwede ka nang makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Hala, may tuwad. Okay lang po yun guys. Okay lang po. It's just part of impression ratings natin guys. Tuwad and tamsak and tuwad guys is part of your impression rating. You don't have to worry about your tuwad guys. As long as you have an impression ratings, you will gonna earn also your revenue na tinatawag. Oy, Mamiray! Ano bang nangyayari? Oh, nandito sa akin si Mamiray for Vlogs. Ang aking kaibigan, diba? Mega love shoutout naman dyan. Na-miss kita. I miss you, Mamiray. Kumusta naman tayo? Nasa Pinas na ako. Oo. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Miray for Vlogs, ang aking kaibigan all the way from kanilang bahay. Diba? M4B ang kanyang code. Hello naman dyan sa iyo. Uy, ako nga hindi pa ako nakakapag Ibabalik ko na guys yung inyong mga Sino pa yung mga hindi ko na nababalikan yung aking mga membership, ibabalik ko yun sa inyo guys, huwag kayong mag-alala. Eto muna host, nag-LS ang main ko kasi bago lang tapos host, ayan. Sige. Kay Papa Hubert, nga, kay Papa Hubert pala. Kay Papa Yu. Si Ma'am Jeans 2 Channel. Padikit muna ako guys dito kay Ma'am Miray for Vlogs. Baka hindi nyo pa kaibigan guys si Ma'am Miray for Vlogs. M4B ang kanyang code.
I miss you, kuya. Welcome back sa Pinas, kuya. Oo nga, Mami Rai, nandito na ako sa Pinas. O, saan ba tamang tingnan kung gusto mo makita ang WH at sub? Ayan. Sir, punta ka doon sa iyong, punta ka ng iyong YouTube channel. Punta ka ng your channel. And then, punta ka ng manage videos. And punta ka rin doon sa, pagkatapos mong punta ng manage videos, punta ka ng monetization. Ayan. Monetization, makikita mo doon yung meron yung gauge, alam mo yung yung subscriber count, may isang gauge doon, gumaganon yun. Tapos yung katabi nun is yung public watch hour, meron din siyang gauge, kaya makikita mo yung yung gauge. Ayan. Huwag kayo guys huwag kayo mag-base doon sa ba doon, yung dashboard, kasi ang dashboard is nauuna yan. Ang dashboard nyo is nauuna ang subscriber count nyo. Ayan. Punta kayo ng monetization, doon nyo makikita ang kasi ang dashboard updated dyan. Ang doon sa monetization is delay ata yun ng isa ata o 2 araw. Nakalimutan ko, sorry naman. Isa na lang po guys, papa 1K lang po. Ayan. Uy, sino ma'am? Sino ang isa? Bago lang po sa YT. Sana all. Highly recommended monetized channel yan guys. Si Mami Rai for Vlogs. Baka hindi nyo pa kaibigan yan. Sa analytics ako lagi. Ano yan tawag dito? Updated dyan. Pero yung tamang yung pinagbabasihan ng application ng monetization mo, doon ka sa monetization. Ng subscriber count at public watch hour. Doon mo makikita yan guys. Uy, Mami Rai, huwag ka maingay ko. Sige. Ay! Di kita nyo guys, isa na lang. Mag-1,000 na sana all. Huwag daw ako maingay kasi mangbubudol siya. Sir Joel's Finest, nandito pa rin sa atin. Danpool Kalembang. Sabi ni Ma'am Shimmers Vlog kay Mami Rai for Vlog sa analytics ako lagi. Ayan. Tapos kay Ma'am Jonah kita siningil kagabi. Oo nga pala. Ay, oo nga pala. Hello naman po dyan sa naningil. Oo nga, kay Ma'am Jonah pala ako siningil nito. Naalala ko na. Oo. Tapos biglang umalis kasi hindi kinaya yung powers. Ma'am Jonah. Anyways, 15 million in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyong lahat. Thank you also for keeping me in your background, guys. Ayun. Yung mga nangangailangan, guys, ng WH, all you have to do is to cast your like vote sa mga premier. T1 hanggang T15. Magkakaroon kayo ng 15 WH sa akin. Ayun. Ano pa ba? Kumusta na, kuya? Okay naman, ma'am. Ikaw ba? Namiss ko kayo. Wala sa akin, babe. Nandun ata sa mga... Nandun ata sa precast. Gandang gabi, sir. Sabi ni Ma'am Duden Bian. Ay, Ma'am Duden Bian. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Duden Bian. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Highly recommended channel yan. Ma'am Dud, kumusta naman tayo dyan? Welcome back din, ma'am, sa aking live streaming. Salamat ng marami, Joel. Binalkan ng kita, sabi ni Lady Ross. Si Ma'am Marisa Sondervlog nandito na rin sa atin, guys. Ang mayaman kong kaibigan all the way from Australia na super madaming trabaho sa buhay. O, diba? Laging overtime. Ma'am, pahinga din pag may time. Oo nga. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Marisa Sondervlog. Highly recommended monetized channel yan, guys. Si Ma'am Marisa Sondervlog. Ang yayamanin natin na kaibigan. Baka hindi nyo pa, guys, alam ang kanyang history. Si Ma'am Marisa Sondervlog ang yayamanin sa mga monetized channel dyan. Alam nyo ang ibig kong sabihin. All you have to do is to make friends with Ma'am Marisa Sondervlog. Hindi kayo magsisisi. Pang revenue pa. Biganin nyo yan. Oo nga. Bentahan na to. Binenta.
Fire! Sige. Guys, maya-maya guys ng konti, ilipat ko kayo kay Ma'am Jonah Salundaga guys. Mag-live streaming na po siya guys. Ayan. Si Ma'am Jonah Salundaga, naka 2 hours na rin ako. Ayun. Ayun, naka-live stream na pala. Yung iba guys namang magpapatamsak ng inyong mga premiere yan guys. Puntahan nyo yan si Ma'am Jonah Salundaga. Oo. Nandun ako sa kanya kagabi ng ulit. Pwede kayo guys lumipat kay Ma'am Jonah Salundaga. Pwede kayong tumalon kay Ma'am Jonah Salundaga. At magpatamsak din kayo guys sa kanyang mga premiere. Namimigay din niya ng WH sa mga nangangailangan. Oo nga. Abot kamay ang mga WH guys, hindi nyo paghihirapan. Mag-ano lang kayo guys. Oo. Dan 1415, sabi ni Ma'am Mariana Channel. Noted po, +2. Ayan, noted po ma'am. Ano pa ba? Dan bagong dikit number, #Miray for vlog. Pabalik na lang thanks, sabi ni Sir Edwin Pin Channel. Maylin mapili, oo nga na. Nope. Huwag ka maingay. Sige. Oh, sige. Hindi daw ako, huwag daw ako mag-ingay guys. Fire. Pwede kayo guys lumipat kay Ma'am Jonah Salundaga. Ito, naka-live streaming na po siya guys. Naka 2 hours na rin naman ako. Ayan. Lipat kayo dyan guys kay Ma'am Jonah Salundaga. Highly recommended monetized channel. Marami kayong may isda dyan. Habang kinukuha ko guys yung mga nagtatamsak. T6, 15, 16, 13. 4WH Ma'am Dude and Beyond. Dude and Beyond. Bigyan kita ma'am ng 4WH. Ayan, salamat sir. Ayan, sige. Ma'am Marisa, thank you po ma'am sa'yo. Ang ating super VIP fan na si Ma'am Marisa Sondervlog. Kaibigan niyo yan guys, mayaman yan as in. Edwin Pin Channel, thank you. Magbalik ako, no worries. Sabi ni Ma'am Miray for Vlogs. Ma'am Miray, mag-end na ako. Malapit na ako mag-end. Lipat kayo dito guys. Pwede kayong tumalon kay Ma'am Jonah Salundaga. Ayan. Bye host, sabi ni Ma'am Shimers. Bye guys, ayan. Pwede kayong lumipat dyan guys kay Ma'am Jonah Salundaga. Magpatamsa kayo dyan guys ng inyong mga premiere at namimigay din ng WH yan. Kita-kita ulit tayo guys bukas alas 5:30 ng hapon na yan. Ako po ang inyong lingkod Uragon. Mag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Time check tayo guys, 24 minutes past the hour of 7 o'clock. Philippine Standard Time yan. Makipagkaibigan kayo yan. Thank you po yan, nakagraduate ako. Budol! Bye sir, good night po sa iyo ma'am. Ma'am Marisa, good night po ma'am. Ayan. Maraming salamat po guys sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng good night. And I love you all guys. I love you all. Lipat kayo guys kay Ma'am Jonah Salundaga. Maganda ko guys in just a matter of minute. Ayan. Puntahan ko Ma'am Jonah, ayan. Sige, Ma'am Inday. Sige. Bye, Kuya. Ma'am Miray, thank you po, Ma'am. I love you all, guys. I love you all. Bye, guys.